So sa video ito, tuturuan ko kayo kung paano mag-blend ng color pastel. Then, syempre, tuturuan ko na kayo ng mga tips and tricks sa kung paano gamitin ito. So, yung una, syempre, kuha ka muna ng pastel. Kahit anong pastel, basta ang unahin natin is dark. Kasi ang tawag dito is lightening method. Yung una, didiinan mo. Tapos, gagaan yung kamay mo. Then, kukuha ka ulit ng isa ulit ng pastel na mas lighter yung shade niya. Tapos, didiinan mo na. Yan. Didiinan mo. Tapos, kuha ka ulit ng isa namang shade. Ngayon naman, white. Mas lighter. Yan. Pwede mo rin gamitin yung pastel na white para pinuhin pa yung pagkakablend. Para mas ano pang pumili yung pagkakablend nila. Yan. Sa kada blend din, syempre, kailangan mong linisan. Kasi gaya niyan, dumidikit yung ibang pastel dun mismo sa pinangkukulay mong pastel. Kaya kailangan mong linisan. Or else, dudumi. As much as possible, iwasan mo na lang na iwanan na yung kahit ganyan nakaliit dun mismo sa pastel. Tapos, pwede rin naman kayong gumamit ng black dito sa uli. Pero yun nga lang, ang black kasi is pamatay ng kulay daw. So, optional lang naman yung color black. Yung paghahawak pala ng pastel, guys, yan. Pag magkukulay kayo, nakataas ito. Tapos, wrist power po ang gamitin natin. Wow naman! Yan. Tutunan nyo na kung paano mag-blend at yung point na kailangang linisan each time na mag-blend kayo. Isubukan naman na natin yung mga human elements. So, pagdating sa mga sa pagkukulay ng tao, usually nasa brown na mga colors or yung mga ochre. Bukan nating mag-start mismo. Siyempre, sa mismo, ito, orange muna. Ang outline lang. Balik, susubukan lang natin. Tapos kunin natin ito. Siyempre, ang pag-outline nyo, mas darker lang. Sa sombrero niya, gamit tayo ng brown. Pull natin tong peach. Huwag nating kalimutan ang kanyang damit.
i-apply ulit natin sa panibago na naman. Human element pa rin ang gagawin ko. Natin siguro ganyan. Para sa buhok or black, i-directa nyo na black yung ikukulay nyo, or ito ang gawin ninyo. Papatungan ninyo ng black. Pwede nyo gamitin ito para magbigay pa ng kumbaga darker pa na tone doon sa ano niyo, sa drawing ninyo. Medyo nagkakaroon syempre ng konting pagbabago dun sa mga kulay niya once na nadagdagan mo na ng black. Ang ginagamit nyo na pang outline tapos pang kulay at the same time yung black. So, yun na naman guys, ang kailangan nyong matutunan. Sana nagustuhan nyo yung video and then subscribe.